Hello guys, this is Bullet and welcome sa segment ng Micro Rizal. Dito sa episode natin ngayon, ituturo natin kung paano i-configure ang LTE interface ng MikroTik para makakuha tayo ng optimized internet bandwidth. Ituturo din natin kung paano mag-lock ng band, mag-create ng APN, set up na natin ang LTE interface ng MikroTik para makakuha tayo ng optimized bandwidth. So, open lang natin yung Winbox. Just select natin yung for this example, ang gamit natin na LTE product ay yung LHT LTE6. Let's connect via IP. Let's punta tayo dito sa interfaces. And then, i-select natin itong LTE. Double-click lang natin. Dito sa cellular, makikita nyo yung details about the tower and the signal and the band. Dito sa general tab, dito naman natin makikita yung band selection. And dito pwede din natin i-select yung APN. Pero ngayon, ang gagawin muna natin is band selection. How to lock the band. For the default, ganito lang siya. So, ito ang default. So, meron ditong parang naka-arrow down dito sa bands on the right side. Click lang natin yung parang triangle na naka-down to provide new value. And dito, pwede tayong mag-select kung saan band natin siya ilalak. Okay. Dito, ite-testing natin bawat isang band kung saan may makukuha siyang mas mabilis na internet. So, for example, let's select band 1 and select apply. And antayin lang natin mag-reset yung LTE interface. Tapos, let's try yung speed test. Okay, check natin. Okay, connected na siya sa band 1. Pero kung mapapansin natin, wala pa carrier aggregation, yung special about the LTE6 technology. So, test natin for the band speed testing. Tingnan natin kung ilang internet bandwidth yung makukuha natin dun sa band 1. So, sa band 1, mabot tayo ng 28 Mbps and around 19 Mbps for the upload. So, ang gamit ko pala dito na SIM card is Smart Bro SIM, prepaid SIM. So, ayan yung band 1 natin. Try naman natin sa band 3. So, kung mapapansin nyo sa band 1, wala pang carrier aggregation dito. Sa band 3, try natin. Check yung band 1 and band 3. Click apply. Okay, check natin. Ulit dito sa cellular tab. Yung mga details. Okay, connected na siya sa band 3. Makapansin nyo wala ding carrier aggregation na nangyari. Pero sometimes same band
different power gumagana. So, check natin ulit sa speed test. Okay, we got 23 Mbps download and 29 Mbps upload. Ito yung nakuha natin sa battery. So, sa Smart, ang usual band na ginagamit is 1, 3, 5, and 40. Try natin yung band 5. Okay, sa band 5, nakakuha tayo ng 10 Mbps sa download and 18 Mbps sa upload. And yung huli natin, itatry natin yung band 40. Okay, connected na. Ayun, sa band 40, kung mapapansin nyo, nag-carrier aggregate siya on the same band, in the same tower, but different EAR FCN. So, check natin yung speed. Okay, the download speed sa band 40 is 21 Mbps and 3 Mbps sa try naman natin, for example, if we want to combine dalawang bands, tingnan natin kung alin yung mag-carrier aggregation. Try natin kanina yung band 1 and 3 and 5. Tingnan lang natin kung ano yung kung sino sa kanila yung mag-carrier aggregate. Okay. Ito na. So, ang band na na-select sa primary band is band 3 and nag-carrier aggregate siya sa band 5. So, tingnan natin kung ano yung performance dito sa speed. So, yung nakuha natin download is 30 Mbps and ang upload natin is 25 Mbps. So, pupunta naman tayo kung paano mag-create ng APN. So, sa APN, punta tayo ulit dito sa interface. And then, dito sa interface list, meron ditong LTE tab. So, click natin dito sa tab na LTE. Then, dito sa LTE na tab, may makikita tayo kay LTE APN. For example, turahin ko lang yung ginawa ko. Since smart prepaid, smart road prepaid yung gamit natin, ilalagay ko yung APN dito na smart road. So, click the plus sign. Pangalanan lang natin, Smart Pro. APN is Smart Pro. Then, ang authentication is PAP. And then, click apply. Ito kasi yung yung APN Smart Pro. And then, balik tayo doon sa interface tab ulit. And then, dito sa interface, merong LTE interface. Click natin ulit. And then yung APN profile, select lang natin yung Smart Node and click apply.
Kung mapapansin nyo dito sa LTE interface, meron din tayong tinatawag na network mode. LTE and the LTE6 product line up, available yung mga network mode. Meron GSM, 3G, LTE. Dun sa default, naka-check yan lahat. And then, in case na walang LTE signal doon sa area at may 3G, merong backup itong line up for 3G. So, magkakaroon pa rin tayo ng availability ng data through 3G. So, check natin. And tingnan ko, i-default ko muna itong bands by clicking itong parang may triangle na pointing upward para maset sa default, para kung ano yung ma-acquire niyang band, yun yung isa-select niya. So, try natin. Okay, so kumonect na sa 3G, tignan natin kung ano yung makukuha natin internet speed with the 3G signal. So, okay pa rin kasi 13 Mbps yung download speed and almost magpa 5 Mbps na rin yung upload speed. So, pwede din natin i-lock yung network mode. For example, gusto lang natin LTE lang yung try niyang i-connect. And kung 3G, kung wala kang LTE signal, gusto na i-lock sa 3G. Kasi may tendency ito na kung hindi natin i-lock, may chance na pumunta sa, for example, hindi natin i-lock yung LTE. Pwedeng pumunta siya sa 3G signal or sa GSM signal. So, mas mababa yung internet speed na pwede natin makuha.